malamig na linggo sa ating lahat. Malamig na panahon kasi parang umuulan yata. At nasa bahay lang tayo. Sunday. Relax ng konti. Bukas, balik tayo sa sa bukid. Sa taniman natin. So mga kabukid, pinuntahin natin yung kay Eric Clapton. Subukan natin. Sumabay sa akin. So, talingan ko kata na ito. Sa lahat ng videofihan, nandiyan ito. Slowly behind me is walking close. Slowing roses so long running shields me. Everyone's story beautiful lady is walking around running she loves me. Do you feel alright? Yeah, I said yes. I felt for tonight. I feel wonderful as I see the light in your eyes.
guys. Hope you subscribe my channel. Wow.